Mangaral, ating beloved elder, beloved brother, amen, praise the Lord, Marlon Tibera. Palakpakan po na natin, maminawal ang buhay ng Diyos. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Junior Serafica. Tayo po magkaisang manalangin, mga minamahal, sa ating pong pakinig salita ng malapay noon. Hal dakila palang Diyos, mapala sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Walang kang pasasalamat aming pinabot sa iyo, malapay noon. Kami binigyan ng pagkakataon sa isang linggo na kami kinabagan, makatipon-tipon sa dagit upang luwalatin sa bayang kapag-usapan ay yung kabutihan sa iyong buwan. Maraming salamat, malapay noon, at bago ang lahat, sa pagkinig ng iyong salita, malapay noon, narito kami, narinikluhod, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Sa unat dalangin ay Mal Pastor Will Distradal Med, at alang-alang sa iyong katapatan at pangako sa kanila, na kami patuloy mong pakinggan at kahabagan. Nagsusumamo kami, malapay noon, hugasan mo kami linisin, na yung baldog umagos sa krus sa Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat makinig ng salita, ipaunawa mo sa amin, sa gano'n ng sarili walang magagawa, malapay noon. Bigyan mo kami ng pananampalataya, magsilbing katugunan ng ayong mga dalangin, malapay noon ay iyong salita. Gabayan mo kami sa pamagitan ng salita. Pagpalain mo kami sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian ang manggawa ng kaaway, di mo ng kawalan ng pananampalataya sa salita ng Diyos, kawalan ng focus sa pagkinisalita ng Panginoon. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, kasaw, in Jesus' name, amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpak na aktibong-aktibo pa rin mga minamahal, amen. Napakainit mga minamahal ng panahon. Malinsangan mga minamahal, pagpatak mga minamahal ng alas 10 mga minamahal hanggang alas 3 o 3:30 mga minamahal, grabe. Mainit ang buga ng electric fan mga minamahal, ventilador, ay napakainit po mga minamahal, amen. Kaya mga minamahal, sikapin natin patuloy na nariyan po mga minamahal sa ating, kumbaga, sabayan natin yung kainitan ng panahon mga minamahal, kainitan sa paglilingkod, pagpupuri sa malapay noon. Palapakan natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pagparangal sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Patuloy natin pinapabuot ang karapat-dapat na paggalang, pagparangal sa mga taong ginamit ng malapay ng Jesus para sa ating mga kaligtasan. Ating po beloved evangelist, Pastor Will Distradal Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy natin inaalala mo ang kanilang nilagsang turo, aral sa atin. Pagbati ng mapalang hapon sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating magkasama, sa inyo po magdatihan man, isang mapalang hapon po sa ating lahat, at syempre sa mga Facebook and YouTube viewers, welcome na welcome kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ating pong ilabas mga minamahal ang ating mga Biblia, salita ng malapay noon, wala tayong ibang pinagbabatayan dito mga minamahal, wala tayong ibang resources dito mga minamahal ng information, kundi sa salita ng malapay noon. Amen? Kaya dapat, mga minamahal, ang bawat sa atin mayroong Biblia. Lahat ng may Biblia, mga minamahal, pumalakpak sa ating malapay noon. Amen? Praise the Lord. Napakahalaga yan, mga minamahal. Yan ang sandata ng mga Kristiyano, mga minamahal. Spiritual battle yan, mga minamahal. Pag tayo pumapasok, mga minamahal, sa digmaang spiritual. Ating mga panulat, mga minamahal, at kodeno upang itala ang salita ng malapay noon. Kindly, dito po, mga minamahal, sa ating pambungad na talata, dito po sa Efeso, ang kabanatay 2, ang talatay 10, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 10. Ganito po ang sinasabi, sapagkat tayo'y ganyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabuting gawa na inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Sabi rito mo sa Efeso, ang kabanatay 2, ang talatay 10, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ating pamagatan, ating pong pagsasahapong ito, building a God-centered community. Paano ba makabuo o makapagpatayo ng isang komunidad o grupo o organisasyon, mga minamahal, na kung saan ang sentro ay ang Diyos? Amen?
na kung saan mo minamahal, walang ibang nilalaman pagpasok mo sa organisasyon, sa kapunan, sa komunidad na ito, ay wala kang ibang bababasang nakasabit sa daan, sa dingding, kundi patungkol sa salita ng Diyos. Wala kang ibang maririnig na motivation sa buhay, kundi patungkol sa salita ng Diyos. Wala kang halos ibang mapakikinggan mo minamahal na pagsunod sa batas, kundi patungkol sa batas ng Diyos. Kaya nga building a God-centered community. Sino dito ang nakadalong mo minamahal nung linggo? Naalala niyo pa ba mo minamahal yung topic natin nung linggo? Amen? Kinabukasan nun, butuhan. Election, mga minamahal. Amen? Ang pamagat, mga minamahal, nakarang linggo ay spiritual, ano yun, mga minamahal? Spiritual, government establishment. Amen? Inimpasay sa atin, mga minamahal, na nung unang panahon pa pala, nung wala pang politiko. Amen? Dahil nagkaroon lang ng politiko, mga minamahal, nung sa panahon ng Israelita na nagkaroon ng iniluklok na hari, doon na nag-umpisa yan. Yung butuhan, sino ang dapat na maupo. Pero noon pa, mga minamahal, sa Genesis, mga minamahal, sa Exodus, sa Levitico, mga minamahal, ay walang politiko. Pero ang turo ng malapay noon sa nais maging leader o pinuno, dapat sila yung marunong mag-influensya patungkol sa salita ng Diyos at nais ng Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Kaya sa ating kapanahunan, mga minamahal, hindi dapat talaga kalimutan. Amen? Tayo ay bumoto nung Lunes. Ang tanong, ano ang naging criteria natin, mga minamahal, sa pagpili, pag-shade doon sa bilog na nakatapat na pangalan ng pinilating kandidato? Yung qualities ba na pag-aralan natin, mga minamahal, na may kinalaman ba sa pagpapatupad sa mga spiritual na bagay? O batay lang sa dami ng natanggap na ayuda? Yan. Mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, sa ating buhay dahil maraming mga taong naliligaw. Nung Miyerkules, sino ang naka-attend nung Miyerkules, mga minamahal? Ano ang naging pamagat ng ating aralin nung Miyerkules? Pumalakpak sa ating Malapanginoon. Ano ang pamagat ng ating aralin nung Miyerkules? Lahat muna na naka-attend nung Linggo, itaas ang kamay. Amen? Be proud. Amen? Sino itaas ang kamay, nakadalo ng Miyerkules? Be proud. Sino naka-attend ng overnight? Purihin ang ating Malapanginoon. Nung Miyerkules, ang aralin, ang pananampalataya. The faith. Napakalaga sa Kristiyano ang pananampalataya dahil sabi nga, walang kwenta at walang kabuluhan ang isang tao na lumapit sa Diyos ng walang pananampalataya. Amen. Ano ang gagawin niya? Maghanap lang ng mga bagay na pwedeng, kumbaga parang i-question sa Diyos. Amen. Salit na manampalataya, puro question sa Diyos, hanapan ng silo. Ganun ang mga Pariseo sa Duceo noon. Walang pananampalataya kahit nakita ng himala. Hindi yun ang kanilang hinahanap eh. Walas ng pamatay. Ang iniintay nila, yung maaaring magkamali ang Malapanginoon. Mabuliwan nila ang Malapanginoon. Napakalaga ng pananampalataya. At nung overnight, mga minamahal, ang naging pamagat ay bakit mahalaga ang pagkakatipon. Alam nyo ba ang tatlong ito, mga minamahal, itong tatlong ito, yung spiritual government, establishment, tapos pananampalataya and fellowship, pag pinagsama-sama yan, ito ang mabubuo. Building a God-centered community. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Hindi pwede na ang isang kupunan ay mag-fellowship na ang nilalaman ng kailang pinag-uusapan ay hindi patungkol sa Diyos. Hindi patungkol sa batas ng Diyos. Hindi na God-centered yun. Amen? Kaya nga yung pinag-aral natin linggo, patungkol sa mga God's principles, mga minamahal, God's law. Ano ang batas, ano ang nais ng Malapanginoon. At ngayon, mga minamahal, yun, ito ang ginagawa natin. Miyerkules, Biyernes, Linggo, nagkakaroon tayo ng fellowship. Amen? Dahil, anong saysay naman ng God's principles and law kung wala namang magkakaisa? At isa sa pamuhay ay salita ng Malapanginoon. Sa tingin nyo ba, mga minamahal, makakapanatili yung mga principles na yan? Yung mga batas na ba yan, maikakalat
sa iba, mananatiling buhay, ano sa inyo palagay ang mangyayari? Walang mangyayari. Mabubuwag ang samahan na yan, ang community na yan. At bakit tayo nag-fellowship? Amen? Dahil sa mga spiritual o God's principles and law, mga minamahal, meron tayong pananampalataya. Palakpakan natin ang mga Panginoon. Yan po yung pag sinamarize natin, pinagsama sa kayo tatlo, from Sunday, Wednesday, and Friday, building a God-centered community. Hindi sapat, mga minamahal, na kapag narito tayo, hindi tayo nananampalataya sa salita ng mga Panginoon. Amen? Hindi rin sapat, mga minamahal, na may pananampalataya tayo pero hindi ka makikiisa sa fellowship. May pananampalataya naman ako eh. Dito na lang ako, sa sarili ko meron akong pananampalataya. Magbasa lang ako ng salita ng mga Panginoon, okay na yun. Napakalaga ng fellowship, doon tayo nililinis sa mga Panginoon. Pinag-usapan natin, nagbabahaginan tayo ng ating mga experience, mga minamahal. Amen? Maaring ups and down, pero meron tayong mga natututunan. May kinakapulutan tayong aral upang kung mangyari man sa atin ang naranasan ng ating kapatid at kung ginawa natin kung ano ang ginawa niya upang sa ipagpalain ng mga Panginoon, mangyayari din sa atin. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. No man is an island. Kaya mga minamahal, sa mga Kristiyano na hindi nakikiisa sa fellowship, hindi kinikilala ang God's law o God's principles, mga minamahal, at walang pananampalataya, never makabuild ng God-centered community. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Sa mundong ito, mga minamahal, mabilis at madalas ang kaguluhan, karahasan, maging aksidente, napakabilis. Kaya madaling mawala sa focus ang mga tao tungkol sa ano ba ang tunay na mahalaga sa mundong ito. Tanungin ko kayo ngayon, mga minamahal, ano ba ang mahalaga? Ano sa isip nyo yung mahalaga? Pag pinag-usapan yung ano yung mga important things, ano ang pumapasok sa inyong isip? Sige nga, mga minamahal, ano ang mahalaga? Ano ang mga bagay na mahalaga sa inyo? Tanong, ito mga minamahal. Pag-aaral, education, mahalaga ba? Yes. Amen, mahalaga ang pag-aaral. Ang pagtatrabaho, mahalaga ba? Yes, mga minamahal, amen. Mahalaga ang pagtatrabaho. Ang pagpapamilya o pagpapahalaga sa pamilya, mahalaga ba? Mahalaga. Ang values o pagpapanatili sa kagahandaang asal na natutunan natin sa ating mga magulang, mahalaga ba? Mahalaga. Subalit, dyan lang halos umiikot ang kaunawaan at pagpapahalaga ng mga tao. Hindi nila nalalaman ang tunay na mahalaga. Mahalaga ang mga bagay na binanggit natin, pero ano ba ang tunay na mahalaga? Mga minamahal, ang tunay na mahalaga, mga minamahal, at kinakailangan, ating basahin muna dito sa Ecclesiastes, ang kabanatay 12, ang talatay 13. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Kindly. Ecclesiastes o mangangaral, ang kabanatay 12, ang talatay 13. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, ang kabanatay 12, ang talatay 13, ito pong sinasabi, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Yan ang buong katungkulan ng tao. Yan ang tunay palang mahalaga. Mahalaga ang pag-aaral. Pagkatapos mag-aaral, mahalaga ang paghanap ng trabaho. At kung meron ng stable job, mga minamahal, walang masama sa pagbubuo ng pamilya. Mahalaga yan. Amen? Sino bang mag-asikaso sa atin pagdating ng araw? Hindi naman tayo pwedeng laging asikasuhin ng ating mga kapatid, lalo pag sila may sariling pamilya. Ating mga magulang, hindi natin sila pwedeng laging kasama. Nangihina sila. Darating ang araw, hindi na natin sila makasama. Yun ang katotohanan. Mahalaga ang mga bagay na yun. Pero, ito ang buong katungkulan ng tao. Habang nag-aaral tayo, habang nagtatrabaho tayo, habang nagpapahalaga tayo sa pamilya, habang pinoprotektahan natin ang ating dignidad o yung values na meron tayo, dapat nakasabay lagi ang paglilingkod at pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kapag ginawa yan, you are building a God-centered community. Ang paglilingkod kay Kristo, sundin ang kanyang kalooban at ibahagi sa iba,
ang ibanghelyo kaligtasan o mabuting balita, ang tunay na main goal, ang reason kung bakit tayo narito ngayon. Kung bakit tayo nagpapatuloy. Bakit tayo nagsasama-sama. Amen? Bakit ang mga beloved children, mga minamahal, amen, ay kahit pinagpahinga ng malapay noon, ating beloved parents in the Lord, nagpapatuloy pa rin sila. Dahil nalaman nila itong kahalagahan nito ngayong paksa nating dapat makapanatili ang pagbubuo o pagtayo natin ng tinatawag na komunidad na ang sentro ay ang Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sakaling tayo ay kasama o miyembro sa community na ito na God-centered, mga minamahal, kung gayon mga minamahal, ano ang maaring benefits natin? Gusto ba natin ng magandang impact sa ating buhay? Kung bakit tayo sasama sa mga community na, o sa community na ang sentro ay ang Diyos? Ano ba ang pwede kong malaman dyan? Ano ba ang pwedeng maging epekto sa buhay ko pag nakiisa ako diyan? Meron ba talagang magiging magandang resulta ang aking buhay kapag napabilang ako diyan? Kapag yan ang iyong tanong, napakaganda yan mga minamahal. Diyan iikot ang ating aralin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pag tayo nabibilang sa isang koponan o komunidad na ang sentro ay Diyos, walang ibang pinag-usapan sa salita ng Diyos. Pag tayo ay pinalalan, ni-remind, tinuwid, tungkol sa salita ng Diyos. Amen? Based from the words of God. Walang hindi ito tungkol sa prinsipyo ng tao. Laging prinsipyo ng Diyos. Amen? Kapag tayo may mga nararamdaman, may problema, ano yung nababasa natin? Huwag kang mabalisa. Dahil, ang sabi ng Mateo, ang pagkabalisa, hindi man lang makadagdag ng yung sukat niya, isang siko sa ating buhay. Pag nag-worry pala tayo sa mga bagay-bagay, ay hindi man lang natin nadadagdagan yung ating buhay, yung length ng ating buhay. Sa ating pagkabalisa, pag-worry sa isang bagay, lalo lang natin pinapaikli yung ating buhay. Ay, that's God's principle. Paano natin i-apply sa ating buhay yun? Di ba, mga minamahal? Ano ba ang mapupulot natin sa mga mapakikiyan natin tulad ng yan kapag tayo ay napabilang sa isang God-centered community? Una mga minamahal, ito yung tinatawag na magandang bagay. Spiritual growth. Meron tayong tinatawag na spiritual growth, mga minamahal, kapag tayo ay kabilang o talagang nagsisikap na mapanatili o mabuo ang komunidad na ang sentro ay Diyos. Pagkakaroon mga minamahal ng pag-unlad sa ating spiritual na buhay. Sino ang nagnanais na umunlad ang kanyang spiritual na buhay? When we say spiritual na buhay, hindi lang patungkol sa physical na buhay na meron tayo. Amen? Yung ikaw ay lulusog, malayo sa sakit, amen? Matalino, magaling, talentado. Amen? Hindi. Pag sinabing spiritual growth, mga minamahal, ay beyond those things, mga minamahal. Sino ang nais mga minamahal na magkaroon sila ng talagang masasabi mga minamahal na positive lagi sa pananaw sa buhay, bagamat negatibo ang dinaranas nila? Sino mga minamahal na nagnanais na magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan, bagamat napapalibutan sila ng mga kapahamakan, ng karahasan? Amen? Yan ang sinasabing spiritual growth. Paano natin maaring tignan ang isang bagay? Paano natin unawain ang mga bagay na dumarating sa ating buhay? Ito ba'y batay sa prinsipyo ng mundo o batay sa God's principle? Kapag yan ang ating ina-adapt at ina-apply, hindi tayo nagkakamali ng ating pinupuntahan at kinabibilangan. Nandito tayo sa God-centered community, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ating beloved pastor, assistant pastor, nasa piling ng mga Panginoon. Sila pinapahinga ng mga Panginoon. Ating beloved Kuya Buboy, isa sa ating beloved elder, wala sila dito. Wala sila dito, mga minamahal. Nandun sila sa ating beloved or the preacher, nandun sa Kulyon, Palawan. Dahil meron doon, mga minamahal, anniversary at the same time, revival crusade. Mahirap sa sitwasyon ng ating beloved or the preacher, tayo iwanan. Sa totoo lang. Hindi biro. Mawala sa atin, paningin, mga minamahal ang nangasiwa. Pero salamat sa Walpeo, nandiyan kailang beloved daughter, mga minamahal. Amen? Pero alam nyo, sa side ng beloved or the preacher, ng malapastor, assistant pastor, bagamat nariyan yung minsan napapaisip sila, ano kayang mangyayari sa kanila. Pero alam nyo, anong mas nangingibabaw?
Mas nangingibabaw yung kapanatagan ng loob at pananampalataya sa Diyos. Bakit? Napabilang tayo dito sa community na ang sentro ay ang Diyos. Kahit wala ako, alam ko sila ay naglilingkod sa Diyos. Gagawin nila ang tama at nararapat sa paningin ng Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. At the same time, kapag tayo ay naririto, ay hindi ka rin nakabatay sa malapastor kung nandyan. Ano nga kung nandyan? Amen? Alam mo sa iyong sarili, gusto mong umunlad spiritually. Kaya ano yung gagawin? Kukunin mo at pakikinggan, susundin mo yung makakabuti sa iyo. Mananatili ka, magpapatuloy ka. Amen? Ipapalakpak mo ang iyong kamay dahil sabi ng malapastor, pag ikaw may karamdaman, may problema, pag ipinagpak mo ang iyong kamay, amen? Pag iwinawagay mo ang iyong kamay, nagsabi ka, nag-shout ka ng, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Yung mga problemang yan, yung pagkabalisa, pag-worry, mga minamahal, mapapagpag yan. Amen? Magugulat tayo. Nasa gawain tayo, sa tahanan, mayroong ginagamit ang Malapaynoon, magsusolve ng ating problema. Amen? Nagugulat tayo sa mga patutuong mga minamahal. Sabi natin mga kapatid, mga minamahal, narinig ko, isa sa God's principles ay ang pagtatapat. Nalaman ko, pag ikaw nagtapat, bagamat meron tayong mga kanya-kanyang pangailangan at kailangan bilhin, pero pag ang puso mo ay nandoon sa pagtitiwala sa mga Pinoon, ang Diyos, kaya niyang pagpalain tayo at tugunan lahat ng mga bagay ayon sa mga bagay na hindi naabot ng ating mga pag-iisip. At once na tayo naghulog sa offering cloth, ang sabi nung nagpatotoo noon pa ng ating kapatid, sabi niya, yung aking malananay nagpadala sa akin, okay na yun. Pag anong pinadala niya at para doon, hindi niya na muling dadagdagan dahil alam niya na dapat kong i-budget yun at gagamitin sa tama. Wala na akong asang darating pa. Next, month na siguro uli. Pero yung ating mga kapatid nagtapat pa rin. Binawasan niyo yung tuition fee niya. Ipinagkaloob ang para sa Malapaynoon. Ano ang ginawa niya habang nandito siya? Nagpupuri. Sabi niya, Malapaynoon, bahala ka na. Ang mahalaga masunod ko ang iyong kalooban dahil ako ay napabilang sa God-centered community. Alam ko kikilos siya buhay. Alam ko ito ang dapat at marapat sa iyong paningin. Ano ang ginawa ng Malapaynoon? Isang araw, bumalik gawain na nagpatutuloy ating mga kapatid. At sabi niya, hindi ko pinoblema yung tuition fee ko na nakulangan dahil tinanggal ko ikasambagin ng dog. Bago ang aking birthday, o nung araw na aking birthday, ginamit yung aking mahal na lola, binigyan ako ng additional allowance. Yun, tuloy ang nakapuno doon sa wala. Sabi niya, alam ba ng aking mahal na lola, hindi ko in-open up nga eh. Yung aking problema, basta ang sa akin lang, nagtiwala ko sa Malapaynoon. Ang Malapaynoon, kumilos sa buhay ng ating mga kapatid. See? This is God's principle, mga minamahal. Kapag nasa tayo sa isang komunidad, mga minamahal, na wala tayong ibang objective, wala tayong ibang pinakikinggan, amen? Walang ibang talagang batayan ang ating pinag-usapan, kundi ang salita ng Diyos, ang pangako ng Diyos, mga minamahal, hindi ka kailanman bibiguin ng Malapaynoon. Hindi ka kailanman hayaan ng Malapaynoon na malugmok sa bagay na meron ka ngayon sa iyong pinagdaraanan. Hindi ka hayaan ng Diyos na ipahiya lamang ng mga taong umuusig sa atin, sa iyo. At yan, mga minamahal, ang malaking tanong. Nung nagkaroon tayo ng butuhan nung linggo, ay nung Lunes, ano kaya ang paiiralin ng mga na-elect? Sa ating bansa, pag tayo pumapasok sa paaralan, tinatas natin yung ating kanang kamay, nagpapanata tayo. Amen? Sabi nga, panatang makabayan. Dapat ang isang komunidad, makatao, makabansa, amen? Ano pa? Makakalikasan. At yung pang-apat ay maka-Diyos. Ang tanong, yung mga pinagpalang na upo o mayroong posisyon sa ating lipunan, yung pang-apat na yan, umiiral sa ating lipunan? Try to analyze, mga minamahal. Isipin natin, nasaan silang komunidad, mga minamahal? Makatao. Yes, masasabi natin, ang inisip nila mga bagay na pwedeng maitulong sa atin. Amen? Makakalikasan, nag-isip ng mga bagay na pwedeng ma-preserve ang kalagayan ng ating kalikasan, global warming, amen? Deforestation, reforestation, amen? Makakalikasan, makabansa, pagmamahal sa bayan, amen? Pero nakalulungkot, minsan wala doon ang makadiyos. Kaya ang ating aralin sa hapong ito, sana, kung yan ang nakakalimutan ng mga tao sa labas, dapat ang mga Kristiyano maratiling yakapin, pagtibayin ang mga aral na ito. Mga minamahal, walang ibang mas nangibawo sa apat na yon, makatao, makakalikasan, makabansa,
kundi ang pagiging makadiyos. Palakpakan natin ang ating malapain. It will follow, mga minamahal, susunod na lang. Pag may takot ka sa mahal na Panginoon, may pag-ibig tayo sa mahal na Panginoon, matututo kang umibig sa iyong kapwa. Amen? Matututo kang umibig sa kalikasan, sa mga hayop, sa kapaligiran. Matututunan nating mag-isip ng mga bagay na pwedeng makatulong sa ating bayan. Amen? Yan ang laging ipinapangharal, sinesermon ng ating mga pastor. Pag napapanood natin ang pangaral ng mga pastor, di ba ang pangaral ng ating mga pastor hindi lang pang-national, pang-international ang sinasabi ng mga pastor. Kaya tayo may mga karamdaman, kaya tayo, sabi ng mga pastor, kaya yung mga terorista, walang ibang mindset, kundi ang pumuksa, ang kumitil ng buhay, akala nandoon ang pag-unlad, nandoon ang kapayapaan, ang kalayaan. Mali ang sabi ng mga pastor. Dapat mapabilang ka sa isang komunidad na ang sentro ay ang Diyos. Pag nasa sa atin ang Espiritu ng mga Panginoon, amen, tuturuan tayo ng mga Panginoon sa mga bagay na makatao, makakalikasan, makabansa, at makadiyos. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen. Ang mga pastor, panahon ng kalamidad, tagtuyot, ano ang ginawa ng mga pastor? Ginawa ba ng mga pastor na, iwasan natin ang magsunog ng mga plastic. Yun ba ang anusyo ng mga pastor sa atin? Sa Iglesia ng Diyos? Hindi halos umulan dahil butas na yung ozone layer. Kaya mga minamahal kong taga Jesus Miracle Crusade, tulungan natin ang ating mga kababayan, huwag tayong magsunog ng plastic. Yun ba ang naging content ng mga pastor? Hindi. Mas challenge pa ng mga pastor ang mga Pilipino na ang sabi ng mga pastor, sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtitiwala, pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa panahon ng mga kalamidad at sakuna, kapag unahin ang kalooban ng mga Panginoon, kayang alisin ng mga Panginoon ang sakuna. Ano ang ginawa ng mga pastor, mga minamahal? Yung hinamon niya, yung bawat sekta mga minamahal, amen, na kung sila ay nasa katotohanan, kung sila ay talagang nasa God-centered community, ay dapat magkita-kita kami doon sa Luneta Grandstand, ang sabi ng mga pastor. Manalangin tayo sa Diyos kung sino ang makikinig. Sinong Diyos ang makikinig? Kung may Diyos bang makikinig? Amen? Kapag tayo ay nasa isang kupunan, mga minamahal, na wala tayong ibang sentro, kundi ang kabutihan ng Panginoon, nais ng Panginoon, salita ng Panginoon, walang taong laban sa atin. O kung meron man taong lalaban sa atin, walang magagawa. Bakit? Ang Diyos kasama natin. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Kaya ngayon ating mga kapatid, nauna na, nandiyan na sila sa Kulyong Palawan dahil pang-8 taon, mga minamahal, anniversary itong 24 and 25, and at the same time, of course, a revival crusade, mga minamahal. Amen? Naroon, mga minamahal, yung kanilang pagtitiwala sa Diyos, pagtitiwala sa atin, na hindi tayo lilihis doon sa komunidad na ito na ang ating mga natutunan ay patungkol sa nais ng mga Panginoon. Ang kanilang ginawa din ay ganun. Sa totoo lang, mas maganda nang manatili sa bahay. Amen? Sino ang magmamalakas loob mga minamahal na sumakay sa barko o sa eroplano mga minamahal, iwan ang ilang loved ones, ang pamilya, at pumunta doon sa mga tao sa Kulyong Palawan na hindi natin kadugo, hindi natin kaano-ano. Sino ang magsasakripisyo na iwan ang kanilang pamilya at tumungo doon? Wala! Pero kung sila ay nasa God-centered community, ang sasabihin nila lagi, meron kaming Diyos na mag-ingat sa amin. May Diyos na mag-ingat sa aming mga loved ones. Maiwan namin sila, pagbibigkising kami sa pamagitan ng salita ng mga Panginoon, may ngiti sa aming labi. Gagawin namin ito ng may pagpapasalamat, pagpupuri sa mga Panginoon. Ano ang nangyayari? Dahil sa pagkaroon ng God-centered community, nabibless yung mga ibang tao. Amen? Sinasabi nila, totoo talaga ang Diyos na pinakikilala sa Jesus Miracle Crusade. Diyos na mapagmalasakit, mga kapatirang mapagmahal sa mga kaluluwa. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Ganyan kapalad. Ganyan ang benepisyo, mga minamahal. Pinapalago natin ang ating spiritual na buhay. Hindi tayo nananatili sa mga bagay na kung ano lang ang gusto natin. Kung kami mga guro nga mga minamahal, may daily, kami mga minamahal training. Actually, nung Monday, nag-start na kami dyan sa Dagupan. Araw-araw kami, may inset training kami mga minamahal. Amen? Sa mga anak ng Diyos, ganun din.
Araw-araw tayo mga minamahal, 3 times a week. Yung iba nga pinagpala eh. Hindi lang sa pamamagitan ng pagdalo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, nagkakaroon sila ng talagang pagtitrain sa kanilang kaluluwa, pakinasalita ng mga Panginoon. Kundi yung iba, umaatin na po ng Bible study. Yung iba, hindi pa eh. Pag uwi, mamaya, sigurado. Isang tiyan na bagay, pag uwi natin dito, yung mga kapatid natin, bubuksan pa kayo ng television, magla-live pa sila mga minamahal sa mga iba pang ongoing na gawain natin. Mga minamahal, nagpupuri pa rin sila mga minamahal, nakikiisa pa rin. Bakit? Para sa katugumpayan ng Iglesia ng Malapanginoon, para sa ibang kaligtasan, para mapalugudan ang Malapanginoon. Ganun ang mindset mga minamahal ng mga Kristiyano. Amen? Kaya nagugulan yung mga tao sa ating paligid. Sabi nila, bakit yung mga taga-Jesus Mercosine na yan? Kahit naghiingalo na yung kailang loved ones, may karamdaman, mamamatay na nga lang, hindi mo ba mapapansin sa kailang mukha na sila ay nagdadalamhati, namumroblema? Amen? Nagugulat yung mga taong musik sa atin. Nakala nila yung ginagawa natin ito, pag-attend mo, pakikisa sa God-centered community, ay walang katuturan, walang kabuluhan. Inusik tayo, dinadown tayo, para hindi na tayo magpatuloy na makiisa, makibilang sa ganitong komunidad. Pero nagugulat sila sa mga panahon ng mga pagsubok ng karamdaman, tinitingnan tayo, binabantayan tayo kung ano ang gagawin natin, kung gi-give up tayo, kung susundin natin yung payo nila, na ay, walang kabuluhan niyang pagdalos dyan sa Jesus Mercosine. Nagugulat sila, kahit yung mga loved ones natin, may mga karamdaman, anong ginagawa ng mga Kristiyano? Nakangiti pa rin. At sabi nila, ang Diyos, mahal na mahal tayo ng Diyos. May plano ang Diyos sa ating buhay. Kapag once tayo maglingkod, ialin natin ating buhay sa mga Panginoon, isang tiyak na bagay. Hindi lang sa mga mundong ito, mga material na bagay na kahit tayong pasaganahin ng mga Panginoon. Sabi nga, pag natapos natin ang ating misyon o lakbayin sa mundong ito, pagpikit natin ito, pagdiulit natin sa piling ng Malapanginoon. Do'y wala ng kahirapan, do'y wala ng karamdaman. Amen? See? Nare-reverse yung sitwasyon. Nais tayong i-down ng mga tao sa labas, pero dahil kabilang tayo at pinapalagaan ang mga natutunan natin sa God-centered community, mas nakikita nila, ganun pala ang kapakinabangan kung meron kang Diyos sa iyong buhay, kung meron kang relasyon palang matibay sa Malapanginoon, yan pala ang nagagawa ng Diyos. I-try ko nga, kapatid, Brad, sister, pwede rin bang dumalo? Okay ba kami dyan? Tanggap ba kami dyan? Welcome ba kami dyan? At pag sinabi natin mga kapatid, welcome na welcome kayo. Amen? Doon nila nararamdaman. Amen? Na ang God-centered community nito, hindi makasarili. Na ipaparamdam natin na mahal sila ng ating Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Spiritual growth, mga minamahal. Subukan natin i-imagine mga minamahal, ang isang papel, di ba, front and back yan mga minamahal. Markeran natin yung front page ng itim na marker, wag naman kabuuan, bilog lang. Tapos tanungin natin ang bawat isa. Let's try to imagine mga minamahal. Ano ang nakikita? Sabi nila, of course, merong blank na marker, ginuhitan, mapabilog may ano man yan. Pero kapag sinubukan natin na umikot, pumunta doon sa bandang likod ng papel na ipinapakita sa atin, wala na tayong makikitang black doon o marker. Pwedeng pure na white mga minamahal doon sa ibang angle ng isang bagay. Ibig sabihin mga minamahal, kapag tayo ay napabilang sa isang God-centered community mga minamahal, ang mga bagay na nangyayari sa atin, hindi natin lamang nakikita o inuunawa sa isang anggulo. Kapag tayo ay tila ng hirap, nasa poverty tayo mga minamahal, kakapusan ng money, amen, hindi sapat na pag-sustain mga minamahal ng pagkain. Ang mga Kristiyano na nasa God-centered, hindi lang yan, hindi lang naka-stay sa isang angle at sinasabi, ay, wala na naman kaming magkain. Hindi ka kasi marunong magtipid eh. Hindi mo alam, i-budget ang salapi. Hindi ganun ang reaksyon ng mga Kristiyano. Ang Kristiyano, aalis yan, pupunta sa ibang angle. Titignan niyo yung ibang angle ng bagay na nasa kanya. At ang sasabihin niya, may positibong bagay sa aking pinagdaraanan. May magandang bagay sa aking pinagdaraanan ngayon. Amen? Yan mga minamahal, ang kagandahan kapag tayo ay natututong mga minamahal na paunarin ang ating espiritual na buhay. Hindi tayo mga minamahal umuunawa sa isang anggulo lang ng sitwasyon. Sinusubukan natin na umalis sa kinaroroonan natin at pumunta sa ibang anggulo upang makita kung ano ba ang mga bagay at positibo na kapag inadapt natin at ginawa, pwedeng makatulong upang yung kinakaharap natin ngayong problema o anumang karamdaman, mapagtagumpayan natin, mapaglampasan sa tulong at habag ng Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Hindi na tayo tuloy nagiging madaling mag-react sa isang bagay na nangyayari.
Kapag tayo ay napabilang sa God-centered community, kapag meron tayong pag-unlad o paglago sa ating spiritual na buhay o spiritual growth, mga minamahal, ay hindi tayo mabilis mag-react sa isang mga bagay na nangyari. Amen? Ang tawag dyan, reactive. Kapag madalis tayong mag-react sa isang bagay, amen? Ay, ano ba yan? Ang gulo-gulo naman dito. Pag nakita ang isang bagay, nag-react tayo agad. Amen? Ay, ano ba yan? Ay, hindi naman ganun kagandahan ang iglesia dito. Pero mga minamahal, yung isang side mga minamahal ay tinatawag na proactive. Hindi tayo reactive, kundi tayo proactive. Pag sinabing proactive mga minamahal, pag nakita mo ang isang bagay, hindi mo inuunawa ayon sa nakita mo. Inuunawa mo siya sa bagay na after mong harapin at isolve o itry isolve ang bagay na yan, yung makakamtan mo magiging positibo at maganda. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Halimbawa, tayo ay napangaralan, natuwid. Hindi mo sasabihin, ay, hindi nyo naman alam kasi ang aming nararamdaman. Magaling lang kayo kasi kayo ang nandyan. Wala kayo sa aming sitwasyon. That's reactive. Huh? Pero pag may spiritual growth, pag sabi natin, malapay noon, bagamat medyo masakit yun bilang tao, pero alam ko, may magandang plano ka. Kapag nagpatuloy kami lang din ang pagpapalain. See the difference, mga minamahal? Ganon. Mga minamahal ang epekto sa ating buhay. What if pag wala tayo sa God-centered community, nandun tayo sa realidad na komunidad sa labas? Ano mangyayari? Ay baka lagi tayong laman ng balita dahil sa ating mabilis na pag-react. Ano ang mangyayari? Isang araw, laman ng balita, nakisangkot sa, ayaw pagbigyan sa daan, binaril sa ulo, namatay. See? Bakit? Sa pagiging reactive. Gusto natin palaban lagi, lalaban. Ganun sa labas. Pero pag meron kang Diyos, may Kristo sa buhay, sa puso mo, may Kristo sa puso, kahit na inis-inis na ka na, kahit na gusto mong batukan na yung tao sa iyong harap, hanggang sasabihin mo pa rin, ang Diyos mabuti, mahal na mahal ka ng malapay noon. Alam mo pa yung mali ang iyong ginagawa. Sumama ka sa amin, makilala mo ang Diyos, mabuti, pagpapalay ka ng malapay noon. See? Ganoon ang malapay noon. Kaya, bakit tayo laging ini-encourage ng malapastor? Huwag kalimutan ang pagdalo. Kung gaano karaming attendance natin, sana sa Merkulis ganoon din. Pero may kanya-kanya tayong trabaho. Amen? May mga tayong ginagawa. Pero ano ang ginagawa ng ating mga kapatid na ayaw nilang mapawalay sa God-centered community? Humahabol sa gawin ng malapay noon. Amen? Nag-i-excuse sila, bagaman may ongoing trabaho sila, nag-i-excuse sila. Dinadala nila sa gawin ng malapay noon para lang makadalo sa gawin ng malapay noon. Bakit? Sayang kasi yung spiritual growth. Sayang kasi yung pag-absent ko sa gawin mga Pinoon, may matututunan pa naman ako. Ano yung ginagawa ng iba nating kapatid na hindi talaga makatravel, mga minamahal? Binubuksan nila yung kanilang gadget, naka-online sila, nakikisa sa atin sa pag-live, sa pagpupuri sa mga Pinoon. Dahil yan sa spiritual growth na gusto nilang benepisyo sa kailang buhay. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Pangalawa, mga minamahal, kapag tayo ay napabilang sa God-centered community, may tinatawag tayong pananagutan o accountability sa ating mga sarili. Ating basahin muna dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 29 hanggang 30. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 29 hanggang 30. Amen. Ganito po ang sinasabi. At kung ang kanan mong mata ay nakapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo at iyong itapon sapagkat may mapapakinabang ka pa na mawala ang isa sa mga sangkap ng iyong katawan at huwag ang buong katawan mo ay mabulit sa impyerno. Sa 30, at kung ang kanan mong kamay ay nakapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon, sapagkat may mapapakinabang ka pa na mawala ang isa sa mga sangkap ng iyong katawan at huwag ang buong katawan mo ay mapasa impyerno. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat ng hindi inaantok, mga minamahal, lahat ng hindi tulog, magsabi ng Amen. Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kapag tayo napabilang sa God-centered community, ulitin ko, mga minamahal, pag sinabing God-centered community, wala tayong ibang pinag-uusapan, wala kayong ibang mabasa, nakatikit dyan, sa wall, sa dingding, amen, sa lamesa, sa poste, kundi mga bagay na tungkol sa God's principles o mga salita ng Diyos, sa batas ng Diyos, amen, sa nais ng Diyos, sa kalooban ng Diyos. Kapag tayo napabilang, mga minamahal, ang Kristiyano, hindi lamang umuulad spiritually, kundi natututo din na magkaroon ng pananagutan sa kanyang sarili. O yung tinatawag na accountability. Ang bagay na ginawa mo, accountable ka sa bagay na yan.
hindi mo dapat ipasa sa iba. Ha? Ganun mga minamahal. Kaya nga sabi ng mga nakita nakapagtaka eh. Di ba, mga minamahal, lagi natin pinag-usapan katitisuran. Minsan nagsasabi tayo, huwag kang maging katitisuran. Umalis ka rito. Ayaw kita makita. Katitisuran ka kasi sa akin. Ha? Ganun ang ating mga reaksyon, di ba mga minamahal? Pero pala, kapag tayo nasa God-centered community, hindi dapat ganun pala ang ating reaksyon. Malinaw ang sabi ng malapay noon, huwag mong alisin yung nagpapatisod sa iyo. Akala mo yun yung best way na mangyari? Hindi. Merong unang paraan na dapat mong gawin. Ito yung binasa. Sabi rito mga minamahal, at kung ang kanang mata mo, imagine kanang mata, ay nakapagpapatisod sa iyo, may mga, itong kanan mo, itong kaliwa, ang nakikita niya lagi, mga blessings, mga positive sides, mga magaganda, matulungin yung kapatid kong yan. Try nating itapal yung kanan natin dito sa kanang mata. Kaliwa lang. Let's try to imagine, visualize, na ang nakikita natin, ang ganda, grabe pinagpala itong kapatid, itong pagbigay, ay masunod itong kapatid. And then, ngayon naman, baliktarin natin itong kaliwa, dito na sa kaliwa, ito na ang ngayon active, yung kanan. Pero ang nakikita, grabe naman itong kapatid na ito. Walang ibang ginawa, pasaway. Ayaw ko itong makita. At sabi ng mga kung ganyan ang nangyayari, dukutin mo yung kanang mata mo, na ang nakikita niya lagi, mga negative na bagay. Alisin mo dahil kung yan ang magpapatisod sa iyo, mas magandang wala kang kanang mata. Ang malaga, nasa buhay na walang ka. Ano ang nais sabihin ng malapay noon? Minsan, sa ating buhay, kapag may mga bagay tayong dinaranas, hindi maganda. May mga bagay tayong nakikita hindi maganda. Gusto natin, lumayo ka dito, ayaw kitang makita. Pero sabi ng mga Pinoy, hindi ganun. Dapat ang i-practice natin, ang best practice, yung sarili mo, pigilin mo na huwag siyang gayahin. Ha? Dahil ang mangyayari, kung gusto natin, ang pag-solve sa isang bagay ay alisin mo ang kapatid, alisin mo ang bagay na yan, wala sila mawala. Ikaw na lang tira. No man is an island. Dadar tayo sa God-centered community, wala na, ikaw lang mag-isa. Dahil gusto mo, wala sila eh. Pero ang sabi ng Malapay, hindi ganoon. Hindi ganoon ang God's principle ng Malapay noon. Ang God's principle ng Malapay noon, pag nakita mo ang kapatid mo itong mali ang ginagawa, think of it. Siguraduhin mo na sa iyong sarili, yung nakita mo, hindi mo gagayahin. Palakpakan natin ang ating Malapay noon. Dahil pag ginawa mo yan, ginaya mo yan, that's the time. Dukutin mo yung mata. Mali kasi ang iyong pag-interpret. Putulin mo ang iyong kamay, ang iyong paa. Baka maya, tinutularan mo na siya. Dapat gamitin mo yung mga bagay na meron ka sa kapakinabangang espiritual. Tapikin mo ang kapatid ng likod ng ating kapatid. Mahal kapatid, mas lalo tayong pagpapalain ng Malapay noon kung susundin natin ang kalooban ng Malapay noon. Kasi minsan ako ganyan din. Pero nung sinunod ko ang kalooban ng Malapay noon, pinagpala ko ang Malapay noon. Ano man ang problema na mayroon ka, ang Diyos ang nakakaalam lang. Hindi ko rin alam ang iyong pinagdaanan. Pero sa oras na magpatuloy tayo, isang tiyak na bagay. Pag tinalikuran natin ang mga bagay na mali, pagpapalain tayo ng Malapay noon. See? Sabi nga, mga minamahal, ang isang taong may problema, kaya siya nag-open up sa iyo, hindi para i-judge mo. Hindi para i-judge natin. Ano ba ang gusto natin pag nag-open up tayo sa isang bagay? I-judge tayo? Payuhan tayo? O makinig lang sila? Ano ang kadalasan na nangyayari at reaksyon natin? Kapag meron tayong dinaramdam, may bigat, meron tayong pinagdaraanan, gusto nating i-share sa iba, ano yung gusto nating maging response nila? Payuhan tayo, i-judge tayo, o makinig sila at sabihin, ganyan ba kapatid? Ano naman ang ginawa mo? Paano mo kayo lulutisin sa iyong palagay? Ano sa palagay ang maganda na response? Lahat ng sabi na gusto nila ay hatulan sila, ituwid sila, o i-judge sila, itaas ang kamay. Okay, walang masama doon mga minamahal sa ating opinion, may mga nagtaas. Sino nagsabi na gusto nila makarinig ng payo? Okay? Sino man nais na gusto nila makinig ka lang. Makinig sa aking ino-open up sa iyo. Taas. Pero alam niyo ba mga minamahal? Sa God's principle ng Malapay noon, ang isang tao, tinan niyo ang Malapay noon, napakagaling ng Malapay noon. The way mag-listen ang Malapay noon sa mga Pariseo, sa Saduceo. Ang Malapay noon pa, tinanay ba ng Malapay noon na nung pinagsasabihan siya o may mga hindi magandang sinasabi ang Pariseo, sinusumbatan ng ba ng Malapay noon? Hindi. Ano ang ginagawa ng Malapay noon? At first, listening. Makikinig ang Malapay noon. Itatry niyang i-absorb ang bagay na sinasabi at ino-open up ng tao. Ganon ang dapat na gawin.
Try to listen muna. Hindi nag-open up ang isang tao dahil ang gusto niya palagi, mag-judge tayo o magbigay ng payo. Actually, ang gusto ng tao, lalo yung mga bata, magulat tayo mga bata, nag-open up sa atin. Pag pinagalitan mo agad, hindi ka kasi nagre-review eh. Bakit bagsak? Hindi mo ako ginaya nung ako nung araw. Ang galing-galing ko, nagre-review ako mabuti. Ano ang nangyayari sa bata? Nagre-rebelde. Bakit? Ang gusto niya kasi, pakinggan mo muna siya. Ha? Pakinggan mo muna siya para makapagbigay ka ng tamang payo. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Sa God-centered community, ganyan din ang mga Kristiyano. Amen? Bagamat alam natin ang salita ng Malapaynoon, pero hindi tayo nagmamagaling. Amen? Hindi natin sinasabi sa ating, lalo pag wala tayo sa authority to say na, sabi natin, mali yan, makasalanan ka, impyerno ka na kapatid. Hindi natin yung ginagawa, amen? Ang nadidiscern natin, mga minamahal, dahil may natutunan tayo, ang ginagawa natin, mga minamahal, ang mga sinasabi natin, ay ang mga bagay na maiparealize natin sa ating kapatid na ito, na ang accountability ay nasa sa kanya at wala sa atin. Kaya niya sa kanyang sarili kung paano i-interpret, ano ba dapat para sa kanya, hinayaan natin ating kapatid natin, ma-realize niya kung ano ang magiging bunga ng kanyang gagawin desisyon. See? Tinan niyo po, mga minamahal, ating mga pastor, hanggang sa ating beloved ordained preacher, pag may magpaalam, gusto ko na po kasi, kuya, bumaba. Medyo hirap na po ako, hindi ko alam kung paano po i-manage yung time bilang mga awit o manunugtog, tumatayo sa pulpito, sa aking pag-aaral. Ano ang sinasabi nila? Sa totoo lang mga minamahal, di ba? Hindi tayo mga minamahal, kumbaga, ang kanilang laging ginagawa mga minamahal, hindi naman sinasabing, pag ginawa mo yan, huwag ka nang babalik. Hindi naman ganun eh. Amen? Hindi na sabi na, sige, pag bumaba ka, huwag ka nang babalik, hindi ka na pwedeng bumalik. Hindi naman ganun eh. Ang payo din nila, kung maaari, encourage tayo mga minamahal na, ang sinasabi nila, manalangin tayong mabuti. Manalangin. Mag-ayuno ka kapatid. Ipag-pray mo. Bakit? Alam mo yun, that's the best way kaysa sa i-judge mo ang isang tao. Bakit? Dahil kapag siya sa kanyang sarili, nalaman niya yung accountability ng kanyang gagawin. Alam niya yung magiging panagutan niya. That's the time mas ma-appreciate niya ang pag-iingat ng Malapaynoon. Ano ang nangyari? Sige, hindi naman pinabayaan, kundi hinayaan ng ating beloved preacher, yun nga ang gusto nila. Okay? Ang inagawa natin dito, ma-check niya pagdating ng araw, dapat meron siyang panagutan sa sarili. Ano man ang maging resulta ng kanyang ginawang desisyon, huwag niyang isisisi sa iba, sa iglesia, o sa kinuman. Magkaroon siya accountability. Ano ang ginagawa mo? Pag bumaba, umalis, nagkaroon ng paalala na pangusap, ano ang nangyari? Bumabalik siya upang magpasalamat sa Malapaynoon. Nalaman niya at natutunan na accountable siya sa bagay na nangyari dahil yun ay desisyon niya, hindi desisyon ng iba. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Ganyan mga minamahal, kapag nasa God-centered community tayo, accountable tayo sa mga bagay na ginagawa natin. Yung choice natin sa buhay natin, hindi natin ipapasa sa iba. Hindi natin sisihin ng iba. Laging ang titignan natin, ano ba ang ginawa ko? Tama ba ang ginawa ko Malapaynoon? Kaya nga napakaganda ng turo ng ating mga pastor eh. Ang ginawa, manalangin ka kapatid. Meron kang bagay, nanghihina ka sa iyong sarili, hindi tayo ginajudge. Amen? Gusto mo ng babae? Hindi. Ang sabi lagi, mag-ayuno ka kapatid. Manalangin ka. Akala natin parusa eh. Amen? Pero sa tulang hindi, binibigyan tayo ng time upang malaman natin ano ang magiging accountable ba tayo sa magiging resulta ng ating desisyon o hindi. Ganun ang epekto kapag tayo nananalangin, nagpupuri, nag-ayuno. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, dito naman po mga minamahal, last two verses na lang ito. Mateo, ang kabanatay 5, ang 33 hanggang 16. Last two verses na lang po ito mga minamahal. Mateo 5, ang 33 hanggang 16. Praise the Lord. Ganito po pagkasabi mga minamahal sa aklat ng Mateo, kabanatay 5, 13 hanggang 16. Kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano pa mang ipaalat, wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Sa 14, kayo ang ilaw ng salibutan ng ang isang bayan na nakatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi matatago. At sa 15, hindi rin nga paniningasan ang isang ilawan na nakalagay sa ilalim ng takalan, kundi talagang ilalagay ng ilaw at lumiwanag ang lahat ng nasa
sa bahay at sa 16, lumiwanag na ngayon ang iyong ilawan sa harap ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang iyong Ama na nasa langit. Palakpakan natin ang ating malapay noon at magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, kapag tayo mga minamahal ay nasa isang komunidad na ang sentro ay Diyos, tayo ay nagkakaroon ng positive influence sa iba. Kaya nga ang sabi ng Roma 12, mga minamahal, 1 at 2, paano ninyo matransform ang inyong mind? At hindi tayo makisabay at makigaya sa ginagawa ng salibutan. Kung hindi mo naman alam ang God's principle, nung linggo, pinag-aralan natin na spiritual government establishments. Kung hindi, wala kang alam tungkol doon, paano mo mag-transform ang iyong mind? Kung hindi ka dumadalo at nakikiisa sa fellowship at nalalaman ang karanasan ng ating mga kapatiran kung paano siya pinalaman, di ba natututo tayo sa mga paalala ng ating mga kapatid? Di ba nagiging warning sa atin yan, mga minamahal, kapag sila pinaalala na, ay, totoo pala, pag hindi tayo nagbigay, papaluin tayo. Natutunan tayo sa ating gathering, mga minamahal, amen? Sa mga positibong bagay at negatibong bagay, may natutunan tayo. Ngayon, pag hindi tayo nakikiisa, mga minamahal, paano mo matransform ang iyong mind? Hindi mo na-experience ang isang bagay. At masaklap, nung Miyerkules na pag-aralan natin ang pananampalataya. Paano mo matransform ang iyong mind at panindigan mo ang salita ng Diyos na ito ang iyong gawin at sa pamuhay kung wala kang pananampalataya sa pangako ng Diyos? Lahat useless. Kaya nga, itong linggong ito, mamil, yung ating paksa ay siyang kabuuan nung pinag-aralan natin itong linggo, nung Miyerkules at nung nakarang overnight. Magiging maganda ang impluwensya natin sa iba. Kahit hindi ka magsalita o hindi maraming bersikulo ang iyong alam, the way ka na mag-act, kumilos, magsalita, mag-isip, ang impluwensya mo sa iba, positibo at maganda. Makikita na masabihin na ang taong ito, masabi ko, anak ng Diyos. Nararamdaman ko, nafe-feel ko ang pag-ibig ng malapay noon sa pamamagitan niya. Nararamdaman ko yung pag-care ng malapay noon sa pamamagitan niya. See? Yun yung ating hiling, mga minamahal, sa mga tao sa labas. Hindi lamang pala dapat umikot ang iniisip nilang mahalagang bagay sa kanilang importanteng bagay sa pagiging makatao, makakalikasan, at makabansa. Dapat hindi na makalimutan kailanman ang mga God's principles, God's law ng malapay noon. Ang makiisa sa God-centered community. Dahil yun ang magsisilbing gabay, mga minamahal, foundation upang tayo ay masabing isang better person o masabing mga minamahal na isang productive, mga minamahal na tao. Amen? Last verse, mga minamahal, ating basahin dito sa Roma, ang kabanatay 15, ang talatay 5 hanggang 6. Amen, praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 5 hanggang 6. Ito pong sinasabi, luubin nawa ng Diyos ng pagtitiis at paghiliw na kayo ay magkaisa ng pag-iisip sa isa't isa ayon kay Kristo Jesus upang kayo na may isang pag-iisip sa pamamagitan ng isang bibig ay luwalhatiin ninyo ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Alan magsabi ng Praise the Lord. Alan magsabi ng Praise the Lord. Huling bersikulo na ito, mga minamahal. Kung tatanungin tayo ng malapay noon sa hapong ito, ano ang malagang aral na ating natutunan? Ano ang pwede nating i-adapt, mga minamahal, sa araling ito, mga minamahal, na pagbibuild ng isang community na ang sentro ay Diyos? Mahalaga ba talaga na mapabilang ako sa God-centered community? Mahalaga ba talaga yung ginagawa nating pagkakatipon, Miyerkules, Biyernes, Linggo? May kalbuluhan ba nga talaga yung ipinaglalaban natin na natutunan natin sa ating malapastor? O sapat na yung community sa labas? Doon na lang tayo makihalubilo. Balikan natin yung unang araw na tayo kinabagan, tinawag ng malapay noon. Di ba galing tayo doon sa labas? Komunidad sa labas? Ano tayo nung mga araw? Mamamatay tawang ilan sa atin? Magnanakaw. Amen? Mapagbulyaw. Madaling magsabi ng pagmumura. Paninira sa kapwa. Amen? May karamdaman. Ipinagtabuyan ng pamilya dahil walang kwenta.
itinuring na kriminal, sakit sa lipunan. Galing tayo sa labas na komunidad. Pero nung dinala tayo ng malapay noon, sa iglesyang ito na ang sentro ay ang Diyos, nagkaroon ba tayo ng pagbabago sa ating buhay? Nagkaroon ba tayo, mga minamahal, ng masasabing katugunan sa ating mga dalangin? Nakaramdam ba tayo ng pagkalinga, mga minamahal, na sa labas na komunidad hindi natin naramdaman? Subukan nating alalahanin yung unang araw na tayo kinabagan, tinawag ng Malapanginoon. Ano ang malaking diferensya? Ano ang tunay na mahalaga? Ang mawabilang sa normal na komunidad sa mundong ito? O ang pagtibayin ang pakikiisa natin sa komunidad na ang sentro ay ang Diyos? Walang iba kundi dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, natutunan natin ang mga bagay na yan. Amen? Kaya lugod na lugod ang Malapanginoon, mga minamahal, na kahit tayo mga minamahal, sabihing walang kwenta, nagsasayang ng oras, hindi tayo praktikal sa buhay, yan lahat mga pagbibintang, ano nila sa atin, akala nila yung ginagawa natin walang kabuluhan. Pinipilit tayong encourage na gawin na lang yung ginagawa nila. Pero at the end, mga minamahal, sino rin ang nagiging takbuhan nila? Sino rin yung, kapag merong matinding sakuna, sino rin pa rin yung aabangan nilang magpayo? No, anong nangyari nung pandemic, COVID-19? Lahat naman, natakot. Amen? Hindi alam, ipaglalaban pa ba ang natutunan sa dambuhalang reliyong dapat manampalataya sa Diyos o sumunod na lang na magtago na lang sa ating mga silid. Huwag na lumabas dahil magkasakit ka, matamaan talaga, hindi biro. Pero ano ang ginawa ng mga Jesus Miracle Crusade? Amen? Nagpatuloy pa rin. Ipinaglaban ang kanilang paglilingkod, pagsiservisyo sa Diyos. Dahil ang pagsiservisyo sa Diyos, pagsiservisyo sa bayan at sa ating kapwa. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Dito nagtatapos, mga minamahal, ang ating aralin sa hapong ito. Amen. Naway mayroon tayong natutunan, mga minamahal. Ang ating pakikipagbaka sa bawat araw ay spiritual battle, mga minamahal. Amen. Kapag tayo ay may matibay na pundasyon sa iglesyang ito na ating kinaroonan, kahit man saan tayo pumunta, hindi tayo magagapi ng anumang problema, ng anumang karahasan ng dilubyo. Bakit? Mas nangibabaw sa iyo yung mga natutunan mong salita at aral ng Malapanginoon. Amen? Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habang at wagas mong pagsikap. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at sa tuwira na kahit minsan di na mahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sumdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sumdulang biyaya mo.
habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habang at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Hinibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kawanhatian. Salamat sa suntulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa tugtulang biyaya mo. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo. Hallelujah. Salamat po pala, Panginoon. Hallelujah. Ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa suntulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa tugtulang biyaya mo. Maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. Napakapalad po natin, mga minamahal. Katatapos lang ng eleksyon, may mga nakaupo na, may mga nahalal na, mga minamahal. Subalit sila'y inihalal ng tao, mga minamahal. Higit tayong mapalad, mga minamahal. Hindi tao ang pumili sa atin. Hindi tao ang pumili sa atin upang maging mga awit. Hindi tao ang pumili sa atin upang maging manunugtog, manggagawa, mangangaral, mga mapagsamba sa mahal na Panginoon, kundi ang Diyos mismo. Lumikha ng langit at lupa. Sa iyong taong tulad natin, taong makasalanan,
mahal na Pinoon. Sukdulang biyaya, grabing pagkabala. Umaapaw mga minamahal ang biyaya sa atin ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo pinili upang tayo mapahamak mga minamahal. Meron man tayong karamdaman, dumadaan man tayo sa mga pagsubok mga minamahal. Pag-ibig sa atin ng ating dakilang Diyos ito mga minamahal. Patuloy tayong dinadalisay ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Asahan po natin mga minamahal pagkatapos ng matinding pagsubok, matinding problema, ang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin. Darating mga minamahal yung mga katugunan sa ating mga panalangin. Kinausap na ba natin ang ating dakilang Diyos mga mahal? Nakipag-usap na ba tayo mga minamahal sa ating dakilang Diyos magmula nang tayo pumasok sa banal na gawain ng mahal na Pinoon? Isituko ba natin yung ating puso sa ating dakilang Diyos mga minamahal? Mga minamahal, isuko na natin mga minamahal. Grabing pag-ibig sa atin ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, minamahal, mga beloved viewers, hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Jesus, ibinigay ang kanyang buhay. Siya Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ang sino mang sumampalataya, ang sino mang maniwala, mga minamahal, ay hindi mapahamak, kundi bagkus magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto natin ang buhay na walang hanggan? Sa piling ng mahal na Pinoon, tanggapin po natin ang ating dakilang Diyos bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon na siya ang Diyos, tunay na Diyos. Lumikha ng langit at lupa, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na lahat ng ating mga nagawang kalikuan ay hindi natin muli pang babalikan. Ikatlo po, mga minamahal, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Upang matapatawad ang lahat ng ating kasalanan, makapasok tayo sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tatanggapin po natin ang kaloob, ang regalo ng ating dakilang Diyos. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Lahat tayo nilikha ng malapit noon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos. Kundi yaon lamang sumampalataya, tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating mga minamahal na mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon, ang iba ay nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po yung katunayan, katibayan, selyo ng ating dakilang Diyos na tayo pag-aari niya, mga minamahal. Ito po'y ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng tapat hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang pagsuko sa ating pinakamamahal Diyos, itaas po natin ating mga dalawang kamay, ipikit ang ating mga mata, sumunod po kayo sa panalangin na sasambitin ng inyong amang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa akin, sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita
bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Hallelujah. O dahil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po na aming punderli ang bilang patundang Rabbi Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida narito malapay noon ang mga kaluluwa na yung pinalapit mismo sa yung banal na paanan, kabagan mo po sila umalapit noon, ingatan mo po sila iligtas sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, gawa at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa yung muling pagbabalik. Sa panggalatang dalagi ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O dakila mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-sama umalapit noon, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kalikuan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, malapit noon sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan sa mga oras. Di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kalit patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Umalapit noon. Hallelujah. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay sa aming pong beloved ate Rachel Pitts Almeida, Minister June Isguera, umalapit noon. Hallelujah. At patuloy na pag-ingatan aming pong beloved ordained preacher, maging kanilang beloved daughter, beloved ate Vice, umalapit noon. Samahan sila sa kanilang mga desisyon, umalapit noon. Hallelujah. Tugunin mo po, umalapit noon, ang pangangailangan ng bawat isa. Panghawakan mo po kami, umalapit noon, hanggang simuling pagbabalik. Dagdagan mo po, umalapit noon, ang aming pananampalataya. Tulungan kami, umalapit noon. Hallelujah. Na aming masunod, maganap ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo po kami, umalapit noon, na aming matapos ang aming lakbayin, na kami patuloy mong palakasin, palusugin, umalapit noon. Hallelujah. Ibalik mo po ang init ng aming paglilingkod sa iyo, umalapit noon. Hallelujah. Palaanan mo po kami. Tuwing kami nakakalimot, nagkukulang, umalapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal, ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parti na may karamdaman. Isipin po natin ating pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved pastor ang naglihan po sa atin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, obo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, hallelujah, leukemia, hallelujah, cancer, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, hallelujah, kidney trouble, cast out, ulcer, cast out, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang sabay-sabay palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Sus. Amen. At tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen? Huwag pong magbibiro. 3 beses, mga minamahal, tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. God bless po. God bless. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating